Bakit? May ahas! Wow. Tulay ka na lang, ante. Ang tulay ba? Tulay na. Buta! Hindi ka pa nakakapunta dito. Nagkuray? Ay, nagdako mo. Ay, talangka. Ay, hindi. Hindi, doon tayo banta sa skilakan lang. Nagbuta pero nabasa. Buta pa mo. Alam mo yung may daan ng ilog. Hindi mo tinanggal. Oops. Ito na yung pagkat na. Dito may tulay. Bakit lang line. Oh, dito lang line. Dito lang. Ito may tulay na. Bakit? May ahas! Lang, hindi ko nakita. Oh, ayan oh! Ayan oh. Buhay? Ayan oh. Karasaan. Ayan oh. Alis! Alis dyan eh! Ahas! Ay, may ahas guys. Buti hindi napakan. Karasaan daw, makamandag daw yun. Mamatay na ako sa nervyos. Ahas ka na may nakapapanood ko. Akala ko nagabiro ka lang. Ay, di makagas. Wala kayo. Hindi, naputa lang. What's up mga ka-dragon? Ayan, for today's video guys, mag-harvest tayo ng siling turo or siling labuyo. Siling pula. Ayan, napakaluwang ng silihan nito. Ito ay pag-aari ni Ma'am Joy de la Cruz. Ayan, thank you so much Ma'am Joy at pinayagan mo kami mag-harvest dito sa iyong silihan. Maghapon po. Dali, simulan nyo na. Naayan ako kadami. Na, kadami o pula kaganda. Na, nagadaw. Na! Hala, kaganda, kapula. Ala, Diyos ko. Magmukbang tayo ng sili. Wala, kahit di man pala gunting eh. May pre-taste? Pwede po, pre-ties. Matamis po yung pula o yung green. Nandito mo, ganito pa ba? Pwede daw pre-ties. Pwede daw pre-taste. Kahit ilang piraso pa ang pre-taste. Ay, hindi naman nila pala. Na, puro pula oh. Kaya nga. Kaya ako, gupitin mo rin kasi Medyo na pala Di ako silin ay nagkasama. Ano, kaganda? May grab, ako isa lang. Naganda, wala dahon. Wala ko talaga ng dahon. Wala agat yan. Puro bunga na siya. Grabe, kadami. Sakang palaka. Ay, ito hindi na nyo gamitan ng gunting, ibali lang yung gano'n. Sabi po kasi nung Ay, baliin lang pala. Ganito lang daw to. parang mas Pero parang, mas mabilis pala, mas mabilis. Nakuha na ito na... Ito parang kanan nila. Lahat dahil mababa. Magsabay-sabay na oh. Sabay-sabay na pula no. Pa rin po kilo. Parang karing kuto pala to. Naubos niyo po ito pa? Parang tayo nagpa? Kung naglalaro lang kayo. Ganito lang. Kaya lang baka mapaano ko. Wala sana sin ano ay ng Joe. Doon sa kubo. Ante akin na isang bunting man din. Ayan na ako nila. Baka mas mabilis pa rin yung gunting. ito, mas madali oh. May cut man siya. Kaya nga ganun mo lang oh. Kunin mo yung, kunin mo. Ano mo kayo Kunin mo yung puno niya. Tapos nagkuhan ka, hinawak mo sa mata mo, ta. No, nagadulay. Kuwaro. Mura kasi yata ang ano eh, presyo ng sili. Sinong Joel, tanongin mo mamaya. Baka itong hindi siguro. Baka Ata na
Ata na. Isang puno pa lang daw ang malmalam na Santa Ligaya. Trabaho ito na mukan. Kasi nakatayo lang. Kabali. Ayun o, nagsisipulahan o. Sa mga may edad. Dapat po dito may upuan po pala kayo na o. Yung mababa. Pwede rin. Yung ano, monoblock. At kung makatayo, Pag mataas na ganito. Itong sa ganito po napatay na, kinukuha nyo pa. Hindi na. Yung medyo pipit na po. Hindi. Mm. Kasi yan, pwede mong kunin ko. Nagkukuha ka yung bang papatayuin mo tapos kunin. Pang ano, chili oil. Si Ate Daisy, bintahan nyo. Di ba nagabili ng ano? Magbinta tayo ng art. Binta rin sila Ay, meron ba? Wala ko pa. Magkuha tayong art ng boy. 60 yung bintahan ko. Yung buti na ano. Tapos magkuha kayo ng sili. Kapitana. Ito ang magandang gawin. Hilingan ko ng maraming sibuyas. madami natin sibuyas dyan. Daming malaglag oh. Masarap ang pipiliin. Tapos hindi na magbunga ulit ito. Tapos na ito. Kaya ng pulgar. Magbulaklak po ulit? Pangalawang bunga na yan. Pagkati pa laging rap. Sa ano nung time na ko no? Ligo ng una. Grabe. Dati kasi 1,000 eh nung pandemic. Magalit sa'yo. Gartil ang kuha kay Pasig. Gawa nga to akong artong. Yun ito doon. Kaya kada mo malo makatimay sa timba. Nakakailang kilo po kayong pitas sa maghapon. Rapid yung kumisan. 10 bandil. Ito kami nakalimang sako kami. Na malaki. Nasakan siguro. Kabilis na din eh. Parang Nasa? Isang timbang kayo, de. Sa timbagay na tulong mo. tulak din po. Dami. Ito mo ala kung ka. Ito yung lalo oh. Kadami niya pang tira dito. Andun na naman siya. Busin mo rin yung isang puno eh, hindi yung Kanya mata ka ni di mo pinahalaan eh. Sa'yo yan eh. Wala ka pili kanya eh. kung ano lang yung kunan ng mata. Ala yung Masaktuhan ng kamay niya. Isa mag-stick ka sa isang puno. Ito mo si ate oh. Balikan na naman nila yan. Ang sira yan. Sira. Oo ha, talaga. Ito yung magandang pwesto pag nagamaritisan. Habang nagakuha ng sili, nagamarites. Saan nyo nakita yung tubig? So, may Pang po. Pag-ahon po namin dyan oh. buti hindi po natapakan nung nauna. May nakita nung nakasunod. Natika na si Dan. Dali ang paa ni Dan. Hindi pa punta naman siya sa ano eh. Kung yung ulo niya sana nakalabas. Ano pa naman sa akin sila? Sila? Ganun-ganun pa yung tsura niya eh. Tapos nakapokus po. Hindi pa siya napaano sa dinadaanan niya. Ha? Okay. Kaya ko ng kape. Ha? Kaya ko ng kape. Hala Mars, si ano daw Mars, gano'n, nabang parang hindi nyo ramdam yung tagal ng pag-ano. Kuya, ilang buwan po ito na nalagaan nyo? Makati pa naging Mas matagal po sa okra? Ito, sige, kung dumay kayo. December. Ay, November pala. Kasi ilang harvest na po kayo? Ay, madami na eh. Bawi na po rin ano? Wala pa. Mura mga tiyan. Magkano po ay? 5, 15. Kailan patigil kami. 25 po ang per kilo. Ewan ko lang ngayon. Eh, mas mahal pa po kaysa dun sa ano, siling green yata, 20 yata yun eh.
Pero pag ilawas po to sa Ngayon ko Manila. lang ngayon, kaya ngayon ulit Samantalang ito yung sinasabi nilang ginto dati eh. Sa Maynila. 1,000. Lahat man sa mga sa Ang ano. aming arawan, 50 na lang ang bayad namin ngayon. Kasi ano po, mura. Ano sa arawan. Kulang pa eh. Hindi mo man kaya rin kasi Makadalawang bundle sila para may pangupa. Tapos ano pa, bayad sa magpitas. Merenda pa bago. Dati 300 po ang arawan nyo. Ngayon 250 na lang po kasi mura ang ano, sili. yan sa mga gusto nyo bumili guys ng sili. Dito na po kayo bumili. Pagdating naman sa Manila, ang mahal-mahal. Dito naman sana, madami. Dami ko, grabe. Sa mga ano dyan. Pwede namin Kaya kawawa talagang ano eh, no? Yung mga naggatanin, magsasaka. Lugi. Laging lugi. September ka na! Mahal ang magandang price. Pa isa-isa lang, hindi naman. parang ito kaganda. Pero kahit sana makamagrin. Madami na naman kasunod. Dito ang magandang gulay talaga. Dito banda. Pinaganda kami naglarat tayo. Dito kasama sa Angol? Ate Maria. Pampalakas. Bigyan mo rin kami pampalakasan tayo. Masarap po mag-garbis eh. Gabay kami sa pangkagabay. Hindi ka pa yung nakasadsad-sad. Kadami ka lang ito ng sadsaran nila oh. Ano ko gagawa? Pagpitin ko na nga eh. Tapos na ako dito banda. Lugi ako dito gilid. Dan, pag-saging. Hindi sila makatawag at walang signahan. Kaya magsigdan. Maano kung balawin talaga. Taliw ka. Nagligaw ka. Hindi nakita niyo yung natapos niyo. Dalawa ito mabilis to eh. Oh. May mabilis pala yan. Kaya naman pala 500 eh. Iikaw mo yung mga baka malagyan ng sili. Mga tata mo, may mataas ang sili. Mga bata. Hawakan nyo. Dapat Tingnan mo nga yung panahigaan ko kung maasim ay manghang na. Yun lang. Para mabilis. Kasi lari meron ko. Oh. mas mabilis yan pag may ichismis kayo. Si ano buntis. Ito pala sa baba oh. Si Gigi buntis. Sihong ama. Saan kaya pagbuhos? Ha? Ibuhos to oh. Yung binigay niya sa akin, nag-angon na daw 1 kilo, wala pa nabawasan doon sa... Ganito lang po, kabigat din kaya ang pang sako. Kaya paatay hindi ang nagabuhat. Sa baba tiyo, kadami. Oo, no? 40 times ilan? Sarap pitasin ko na po. Kung makuha ng bensin ko, te. Na, 25 lang. Kilo. 25 ang kilo. Minsan 15 daw. Oh, hay, busy. Di... Plus... Meron ba silang ano sa isang bandil, isang free pa? Oh, may pre pa na 1 kilo yun. May plus 1 pa Parang sila yung nagtita eh, yung mga nagabili. Sila ang Oo eh. mga trader. Binigyan ay mura na nga, gusto pa nila yung isang pre. Kapag lumasa na dito eh. So, gandaan eh.
Karton-karton sana ng basto eh, no? Ay, mamitas na ako pagpalit sa tindahan eh. Sikagan ka pa eh, magkuhan. Pag siguro ang tigas niya. Pagputok ng liwanag. Intugaw ng tilgaya. Ito ang tabakuin mo, ante. Kailang buti kaya? Wala, may payat, ano eh, kiriwe. Wala ako punta, kaya nagbuno ako na po, nagpabayan ako eh. Bibili ka nga daw ng gulong. Usapan na namin yun eh. Yung bakante. Kapon, Ako na 1,000. Nagkaisang timba na rin kayo? katabi ka aming manok, hindi man lang nagbilihin ko man kung magkano ang bintahan eh. Sa taas may gabinta kaya lang kamalman. Aywan, kay kuya mo, sabi niya, hindi ko na inulit nagsabi. Mahal man kaya parang kuya binintay. Ha? Mahal man binintay sa'yo kay... Magkano sa'yo? 100 yata yung dalawa yun. Dami to. Tinanong ko yung kapon ko magkano ang ano, kilo, sabi niya. Daw ganun, grusutin ko na lang nga ganun. Pabili ako ng dalawa, kako. Eh, sabi niya man eh, aywan dyan kay kuya mo, sabi niya. Mahal na ngayon ate, wala lang mura. Baro kasi ang 350 sa native ay sa bayan, 1 kilo. Ang tinanong ko, Na? native naman ako. Dito meron doon. Meron doon, mapapabili nga ako. ganun pa ba yung kay Gilken? May git siguro 100 ng manok nila doon. Kadami. Nakakulong pa. Saan? Doon, saging rutura namin kapon. Kanina yon. Sa may puputok doon sa ano. Oo, kadami ka manok. Diba nag-bless sa kadura na? Sabi niya nung nakaraang linggo kasi nagbinta kami ng mga lalaki, 15 piraso, sabi niya. Eh ngayon mga naiwan dyan, dumalaga, tapos yung mga ano, hindi ko na pinilit eh, baka. Ako nga may nabigay, dalawa, naalanganin sa dumulaga, 400. 100 kita. Manan na, dapay ni. Kung tuyo ng dulo, hindi pwede. Palaki na po ang sandang kapi sa araw. Ituruyo. Dami ah. Na yun. Ito, kawit ako ng gusto yan. Kapula. Hindi mo naging taas. Nag-asawa ng guro. Ikaw natin. Sige mo na. Hat-nat pa siguro siya ako. Ganda eh, pulang-pula. Lalo yung nakalatag doon ako, dami na. Ang hahat nyo na tignan. At mama. Kasing lagbaga ng lipstick ng... Ang ganda ng kulay niya, no? Red na red. Ganda ng pagka-red. Metallic red. Hindi pa man balik ng ilog yung... Tapos kainit-init na ako. Natiis mo yung grab parang kan. Wala pang service. Pag may init, Ilakad mo pa ang bula Ah, malala ko talaga yun. pag na Tiludyo mo kami sila. kayo dyan sa sili. Ayaw din pala ng uod to. Manghang. May ayawan din pala yung uod eh. Sa baba na yan, bulog na yan ng kuwan, ng uod. Wala sa kampo, hindi na ayaw ko doon. Katagal pa man mawala to sa kamay na. Yung kahang. Yung labuyo din. Patas dyan. Iwasan yung mata nyo. Basta pag nagkakat yung matay, dukit mo lang yung kamay mo, sigurado yan. January. Ah, Dito na ako at sikip mo dyan. ayun eh. Sige na yan. Hindi mo Isang tumpok ka dito. Gawin na, Per! Isang oras na. Ito pala yung natapos. Pangalawang timba pa lang. Nakaisang timba ka lang kami, dalawang timba. Pangalawang timba na.
Ay, ano na, nakadalawa na rin. Pangatlo yan. Magsadsad ka daw dyan hanggang doon. Hanggang doon sa dulo. Natin. Sabi ka, Mel. Hindi ko alam ng pagkanto ko. Kaya ka nang ganito na wata sa santa ng kilo. Palutungan mo lang kung nakarao. Taas! Huwag na kasi kayo magpaano dun, magsunog sa unahan. Pangsakon nyo na kasi ang kita yung puro hika. Ayan, na-corner na yung mga sili. Na-corner na. Wala na kayong lalabasan. Je, may muta ka. May muta ka. Hindi ko banda. Ano yung utak na yan? Baka pampasipag yung tinuro. Pampasipag. May siraan. Napapaligiran na namin kayo. O, saan siya nagluto kanina? Ay, kapon. Mahirap pa ito kaysa magtanim ka eh. Magtanim ka, pag nakasadsad ka, pwede kang mag duyo-duyo eh. Dito hanggang manakita ka sa harap mo. Pitas daw pitas. Pitas ka ng pitas. Kobya. Umaya baka karga mo sa GD, may hagis mo. Hirap pa naman iliw-liw pag yung ganun. Grabe yan, mga 2 days yung ng ahas na yan. Laki ang mata ko pag kunin. Ipikto. Ay nako, habang kapitas nakaupo. Dayamudum dansan. Makadaydayamudum na Ano kayo. yung natapos na nila yan? Sa unahan? Balikan na naman. Nagpula na naman. Naginig na naman yung mga pulahan na naman doon. Doon na naman tayo. Hindi ka pa nakasadsad, nagpulahan na naman yung mga grain. Hindi lang, 3 banos pa yan eh. Yun, ang pinakamakapalataw sa baba. Tara kaya doon. Kaya? Lipat ka na naman, hindi ka pa natapos. Hindi ka pa na punting to dito. Alas di mo na matapos yung isang puno. Doon, maganda doon, dahil manok yun eh. Makulit ka dyan eh. Ang sunod, kaya gaabang sa block lang pag nahulog. Hindi na tayo na. Nagigit puro sinagi babuti. Tagal mo ante. Mas maba pa yung sigarilyo niya. Huwag man, paradip ma. Pusot mo dali Ano ulay? Nabisit pa tuloy yung tabako. Akasya siguro yan eh. Nagkus. Makulit. Baliktarin nyo ba naman ang baga? Paano? Kaya nga, di nababasa ng laway mo. Talagang namatay yung apoy niya eh. Talagang magkusat. Baga lang rin palang gusto niya. Hindi talaga nag-ano ng ulay. Isang subo mo lang, solve ka na. Maghapon na yun. Napilitan mo Piper. Sanay na yan. Sanay na. Para may pambaon doon sa buko. Tingnan mo yung mga klase ng kilay. Oo. 3-5 ka mo. Pangbakon lang. Hindi ka mo. Ako, 10 mo. Masarap yan, lollipop. Mas masarap sa lollipop. Si Balong nagatinda sa school, laging sobra yung pinagbintahan niya eh. Bakit paano nangyayari? Bigay mo kasi ulit. Kaliklik ka muna pa yan. Ayun o. Baka matapon pa.
Atin na lang yung bariya, kuna na siguro. Kuna na may kanya dito sabi. Mayroon akong sinuntok sa school. Girl, pakitak. Kuna. Hindi ako sinabi. Para kayong nagakuto baga dyan. Sibulak man to. Kami nagagawan kami dito. Yan ang tiko dami. Si Gigi Ma'am Joy, puno na yung buta. Nagalubo yung buta ni JJ eh. Pag ba daw sa buta ilagay J, may supot naman daw eh. Ginatis niya na lang daw yung kahang doon sa buta niya. Ito pa. Sabi niya kanina, hindi na siguro may inspection ito kaya dahil. Pag-uwi mo dyan, sunog na yung ano mo. Nipis na yan. Sila po ng teligaya. Magkapos nga data ko ako yung pagkastaw na ikipo. Ilan, talabas ha? Kasi kung bunti kayo raw, Pag-isa mo lang. Nakikita mo yung mga ganyan. Hindi, pag-isa mo lang. sa pintuan mo, hindi daw bago hinog na ng dili. Hindi, dapat ang manigay yung kaaway mo para Magbati kayo. nagbusunutan na lang kayo dyan. Napapayog-yog na ata kayo. Ako dun sa sinabi mo nakakuskus. Sabi na siguro nito pa na nila. Palakasan na siguro mag-iyak yung dalawang ubeng. Ito yung mga nakadigdigot kayo may isang. Pag matapos natin ito, magaling na ako. Pakainin mo lang yun, eh, malinto na yan. Magupit. Marunong ko na maggupit ng shaggy eh. Ito ante, dito ka sa ilalim ante oh. Taya nga data ko ha. Habang gatagal man, gabilis kayo. Pasarap nga mag-arbis eh. Painit na ng painit eh. Nakalayo na rin. Baka pati yung talong pitasin niya. Oh. Ayan, oh. Ito pa salasala po, tulo pa. Ha? Oo, ito sa lugaw. Ito ang balik-balik ka nila. Tapos palaman niya sa chili. Paano nga kanina yung green yung iba dyan? Pahinog na ng pahinog. Pinanggalingan natin. Pula na naman. Magkunto tayo doon mamaya. Balikan mo lang sila gaya. Ganun ko na yung subulan. Dito mo lagay oh. Lan, doon na naman sa Antiligaya. Tabako. Paano may tabako na naman? Mapalitan niya ba kayong sigarilyo niya, sili ang may subo. Kala mo sigarilyo, sili pala. Ang pa isa bali mo ito. Dalang lasa. Ne, awan pa'y apoy na. Gusgasa. Gaya. Para ano? Ano mo na no? Ito. Yan natin to. Tuji, Last. tulungan natin to. Hindi kaya guys, ang ganda na eh. Masyadong tahimik eh. Guys, sabi tapusin na lang to eh. Teligaya, tapusin mo yan muna ha. Yan, nagkuha ka ng takap mo dyan. Tapusin mo yan. Tapusin mo yung takap mo. Doon sa sakyan? Ata? O doon sa bahay na? Ano ka nga,
Bakod na siya. Magkaperlas tang silangan pa si Gigi. Kaday ng ginto. Laki na itong isa. Kuskus to the max daw. Ano yung sabi mo, te? Yung bago? Kuskus to the max. Gusto damak. Picture mo ako. Wait lang. Grabe guys, ang dami oh. Ilang bundle na kaya to kuya? Picture tayo. Lima lang sa lang yan. Lima pa lang po ito. Ilang sako pa lang yan kasi kung mga apat na sako, mga ano na yan. Boss? Wow. 5 kilo, kulang pa. Natin. Diyan sa gilid dyan oh. Boss ito. Oh, pareho. Dami kuya, tama na. Dito doon, sina. Ano na yan? Madami na yung kuya. Marami naman kayo. Dami man kayo. Ayun o. Hindi na, kunin na niyo. Oo. Madami na. Kaya ba? Ipapatan niyo kayo dyan. Marami na. Baka masiraan lang. Bigyan nila doon sa basketball. Oo. Yung may nagkakuha sa amin dyan yung nag-deliver ng sa van. 10 bandil daw, kunin lang. Bayan, Manila. Manila. Okay. Sila ang magkita eh. Triple pa siguro ang kurente doon. Yung kailan yan, di ako nakapapitas. So, sabi magpitas ka. Sabi ko, may magabulong pa kami. Thank you po. Salamat din. Thank you po. Para si Ate Joy. Ate Joy mo. Ano ba sila Joy? Thank you po. Sige. Thank you po. Salamat ano yan. Salamat po. Ito na naman ay. Ay na bang? Pasigan ng Tiligaya. Bakit? Kala ko nalagyan yung mata mo.